Hello mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng standard cooked pork adobo. At meron po tayo dito kabundok na rice, extra salsa, at meron po tayong fried bawang, ang drinks natin, tubig. Ang video na to ay special online collaboration with Raw and Cook Food ASMR. Ay sila po ay mag-partner po silang nagmumukbang at naka-base po sila sa Hong Kong. Napakagaling po nilang kumain at masasarap po yung kanilang kinakain. So sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin po. Iniimbitahan po namin kayo na bisitahin po ang aming YouTube channel, Raw and Cook Food ASMR. Kagaya po ni The Foodie Bee, gumagawa din po kami ng mga mukbang videos. Sana po bisitahin yung aming YouTube channel. Maraming salamat po. Tara, let's eat. Kain na. Kain na po. Hayan guys, napanood natin ang ating mga kaibigan na si Raw and Cook Food ASMR. Opo. Si Brownell po ay taga Bicol at si Sisi naman po ay isa siyang Ilocana. Mag-partner po silang nagmumukbang. Kaya sana po suportahan po natin sila at mag-subscribe. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga ka-Foodie Bees, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na. Mga tapoking kapampangan. Opo. Ayan, dami namin rice. Daming rice. Mag-unang subo tayo, ha? Ay, sorry pala. Kasi yung kakulab namin, malakas din silang kumain. Oo. Tsaka masasarap yung mga kinakain talaga nila. Yes. At belated happy birthday sa'yo, bro. Neil, nag-birthday siya. Yes. Belated happy birthday po. Opo. Ang sarap ng ay yung handa niya, no? Pingin ako ng sarsa muna. Gusto ko may sarsa. Dami sili, guys. Ayan. Ako din gusto ko may salsa. Unang subo tayo. Ping, dito. Dito ko na lang. Oo. Tara. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-Foodie Bees. Raw and Cook Food ASMR. Para sa inyo po ang unang subo. Kain po. Gusto ko manghang. Yung baboy natin, buto-buto. Apo. Ribs. Ribs. Sarap. Yung adobo po natin ay standard cook po. Ito po ay adobong original. Niluto lang po namin siya ng suka, toyo, na may sibuyas, bawang, tapos po pinakulo na po hanggang lumambot na. Simple lang yung pagluto, di ba? Ito yung pinaka-original na adobo. Kasi ang dami ng adobo na mayroon adobong matamis, may adobong may gata. Ito naman, adobong original. Ang sarap. Nasaan yung sili? Gusto ko manghang. Sarap. Sarap na na. Kamayan ko na lang, malinis na pang kamay ko. At nilagyan din po namin siya ng daon ng laurel. Yes. Marami sili, oh. And then gusto ko si
talaga. Bawang. Bawang. Minsan tubig. Cheers! Sarap. Sarap na laki. Ay, crisp po. Sarap ng pagkakaluto. Tsaka lambot. Sarap ng sarsa. No? Masarap yung ano, bawang. Ilagay mo sa kanin. No? Sarap, no? Yes. Ayun, no? Dami nakalaglag. Totoo. Nakakamiss talaga yung ganitong ano, no? Lutong pagka-adobo. Sarap. Simple lang. Masarap po. Tapos sinangag. Garlic rice. Sarap nun. Yan, pampapikit-pikit na. Kapag talaga masarap yung pagkain, mapapapikit ka. Lalos na kapag matigas. Diba? Sarap. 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 Bawang po.
So, Sina? Anghang. sarap. Sarap. Ito na lang. Sabaw na lang. Sarap. Diyan pa rin gusto. Ito bawang. Sayang. Dami sili. Tanggalin na natin ito. Sarap. Ayan ako, Foodie Bees. Naubos po namin yung adobo natin, tsaka yung kabundok na rice. So mga Foodie Bees, sana po supportan po natin sila. Raw and Cook Food ASMR. Ang ganda po ng presentation ng kanilang pagkain. Lalo na si Osang po ay siya po ang nagpo-fruit carving. Ang galing niya mag-fruit carving, no? Yes. Tsaka, mag-e-enjoy po kayo sa kanila kasi sobrang napakasarap po yung kanilang kinakain at laging putok-batok po talaga yung kanilang kinakain. Ako lagi ko silang pinapanood kasi nga natutuwa ako sa nila, sa mga fruit carving nila, tapos yung ng pagkain nilang sarap. So mga Foodie Bees, muli, Raw and Cook Food ASMR. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanila. At syempre, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick na po yung notification bell po nila para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po nila
Raw and Cook Food ASMR. At meron din po silang isang channel, si CC Osang Talaro. Ayan, paki-subscribe na din po yung kanilang channel. Yes. At saka si It's Lenny. Mga Foodie Bees, please abangan nyo po yung aming collaboration ni It's Lenny Frenico. This week po, magko-collab na po kami ni ni Frenny, It's Lenny. Yan. Sa mga naka-members po sa amin, please, kung gusto po ninyong maka-collab po ninyo kami, please mag-message po kayo sa akin. Priority po namin kayo mga members po namin. Yes. Mag-message lang po kayo at usap po tayo. Ayan. Yan. Ayan mga ka-Foodie Bees. Message na. Ayan mga ka-Foodie Bees. Kung bago ka lang sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much.